So, good morning mga chong. Ito, record tayo ulit ng vlog. Punta kami dito sa medyo tahimik na lugar. Kung napansin nyo na naman yung vlog na to, diba? Yung title. Isa soundcheck natin tong nabili kong SC project na pipe sa 4R Moto Shop. So, shoutout sa 4R Moto Shop para dito sa ating SC project na pipe, diba? So, ayun nga, nabili ko to nung, kailan ba? Siguro mga 2 days ago na. Actually mga chok, may footage ako nung pagbili ko na itong SC project. Kaso, nagloko naman yung yung audio ng GoPro ko. Kaya ito, rekta tayo sound check. So, yun nga, shoutout kay Pops Richmond ng 4R Moto Shop. So, ito guys, na siya, naka-install na siya kung naririnig nyo. Ano to, wala pa tong silencer mga chong. So, mamaya, natin dito, sound check natin. Ligo tayo dito. Meron kasi ditong part na parang wala pa masyadong bahay. Dito ba yun? Dito yun. Balik tayo. So yun nga mga chong, lalagay ko sa description box yung location saka yung Facebook page nila para pwede nyo silang i-message directly kung nagbabalak din kayong, or kung may bala kayong kumuha ng mga pipes or ng mga canister. Meron sila doon, dami. Yun. So dito tayo, no? Yan, so ito mga chong yung nabili nating SC project na na pipe dun sa 4R Moto Shop. So lalagay ko na lang sa description box yung yung location sa yung Facebook page nila para pwede nyo silang i-PM. Simulan na natin yung sound check. So unahin natin kasi wala pa tong silencer. So unahin na natin yung yung sound check niya na walang silencer. So yun nga mga chong, yung sound check natin dun sa SC project natin na wala pang silencer. So ito mga chong, ikakabit muna namin yung silencer niya kasi kailangan pa namin baklasin ulit to. Itong spring na to tatanggalin namin, saka ito, para makabit namin yung silencer niya kasi sa ibang mga muffler mga chong, yung silencer niya dito lang pinapasok. Pero pagdating dito sa SC project na ganito, nandito siya sa may ditong part na dito mo siya ipapasok. Kaya yun, babaklasin muna natin tong pipe, tapos ikakabit muna namin yung silencer. So, let's go.
yun na nga mga chong, no? Yun na yung, yung sound check natin dun sa SC project natin na exhaust. So, ayun, yung una yung without silencer, and then yung pangalawa yung may silencer. So, kayo na bahala mag-decide kung anong mas maganda, kung yung without silencer ba or yung may silencer, kung anong magandang tunog. Pero sa akin mga chong, okay naman, maganda. Maano siya, ma-bass yung tunog niya. Kaya okay lang sa akin. Kaso, kahit may silencer siya, ano pa rin, medyo malakas pa rin yung tunog niya. So, parang medyo delikado pa rin kapag may pag may enforcer, kahit may silencer siya, kasi medyo may kalakasan nga yung tunog niya, Then, yun nga mga chong, nabili ko to sa 4R Moto Shop. Dito lang sa may Dasma, Merry Chris. So, yun nga, nasa may description yung location, and then yung Facebook page nila, pwede nyo lang i-PM. So yun, shoutout kay Pops Richmond, yung yung commit ko nito para dito sa SC project natin. Then yun nga, shoutout din kay Bram, yung kapatid ko. Siya yung tumulong sa atin magtanggal ng pipe, saka mag video ng natin ng sound check. And yun nga pala, hindi ko na makalimutan, yung presyo na ito mga chong is, itong canister 1,750 siya, and then itong elbow ng sniper 1,800. Then by the way nga mga chong, itong elbow ng sniper na to doon, hindi mo na kailangan ng extender. So yun, kabit mo na lang siya, then okay na, 'di ba? Ayan hindi mo na siya kailangan ng extender. Kasi may extender pa yun sa box na kasama. Pero hindi na namin nilagay kasi no need na. Yun nga mga chong pala, bago ko tapusin tong video na to, onting shoutout lang tayo sa mga nagpapa-shoutout sa atin. So ito mga chong, shoutout lang tayo saglit. Shoutout kay Neutral Ice. And then shoutout kay Bird Moto Vlog. Yun, shoutout sa'yo Pops. Then shoutout kay Jaril Adventure. Then shoutout kay Pops Hans TV. Then yun, shoutout kay Pops Haro Rides Ubec. So shoutout sa'yo Pops RS. Then nga, shoutout din kay Boy Viajeros Moto Vlog. So yun lang mga chong, dito ko tatapusin tong vlog na to. Konting shoutout lang. And then sa mga magpapa-shoutout nga pala chong, yun, comment lang kayo para shoutout natin next video or sa mga susunod nating vlogs. So yun, dito ko na muna tatapusin tong vlog na to mga chong. Salamat sa panonood. So like, share, and subscribe na lang sa aking YouTube channel, and then hit nyo yung notification bell para maging notified kayo sa ating mga future videos, and then future upgrades to Sniper 150 natin, So yun lang, yung tatapos itong vlog na to. Jayridez out.